nga pala si Joseph. Joseph B. dito sa Canada. No? So, pero sa Pilipinas, ako po ay taga Antique, Region 6, Balikatabing Province ng Iloilo. So dito, ngayon sa Canada, almost 10 years na kami. Ah, 10 years na kami noong June 2011 kami dito dumating. So more than 10 years na kami dito. So ang life dito sa Canada, napakaganda kasi medyo malungkot pero maganda din. Kasi may yung mga pangailangan natin, parang okay lang din, no? So ang nangyari, ito, i-share ko lang sa inyo. Magpapakilala muna ako, share ko yung slide, no? Ito yung journey ko sa sa I Am Worldwide, no? My journey at I Am Worldwide. Okay, wait a minute. Sorry. Okay. Okay, no? So, ako nga pala is agriculturist by profession. So, nag-graduate ako doon sa isa sa mga school doon sa Antique as an agriculture. So, medyo hindi ko rin tong gustong course. Kaya lang, siyempre, wala tayong other option dahil financially problematic din tayo yung pamilya natin dati, no? So, pero at least nakaraos sa at nakagraduate sa agriculture. And then, nakapagtrabaho sa non-government agency organization for like 7 months. And then nakapasok ako dito sa isang government bank for 17 years dito sa Land Bank, no? As field representative ng Land Bank, helping farmers and fishermen and employees cooperative, right? So yun yung mga ginagawa ko as representative ng Land Bank. Pero parang dahil ako lang dati yung nagtatrabaho, yun, medyo hirap din sa buhay, no? And then yun, ito yung pamilya ko. May dalawa akong anak ngayon, ang malalaki na sila. Ito yung asawa ko. Dito na kami sa Canada. Itong picture na to is sa Canada. And then ito yung pamilya ko sa Pilipinas. It's siguro one-fifth lang ito. One-fifth lang ito sa family namin. Kaya naisipan namin ng asawa ko na mag-ibang bansa siya para makatulong kami sa kanila, no? Kasi malaki yung ano namin, yung family namin both sides. So dahil mga mahal din namin yung mga magulang namin, mga in-laws namin, mga kapatid namin, so parang nag-decide kami na one way na makatulong sa kanila is makahanap din ng trabaho, no? So nakaalis yung asawa ko, nag-abroad. So ito yung asawa ko, nagtatrabaho sa si Raquel B. Raquel Robiti B. Taga-Dao din siya. Dao, Antique, Philippines. So ito siya. Ang testimony ko ngayon is about sa kanya, no? So dito nagtatrabaho sa school as a maintenance department. Ito yung bahay namin, kunting landscape na maliit. And then ito, for 9 years since dumating kami dito 2011, after 9 years, March 2020, yung parang hindi namin in-expect, yung asawa ko was diagnosed with lupus. So parang binagsakan ako during the time kasi ang sabi ng doktor, may lupus yung asawa mo and up to now parang wala siyang medication to heal. So yun yung parang nabagsak yung ano ko, yung parang nalungkot ako during the time, di ba? Kasi dalawa kami ang nagtatrabaho para din sa amin at sa pamilya namin sa Pilipinas. So ito nung nung March, imagine March 2020, kasagsagan ng pandemic. Ito, ilang beses siya nagbisita doon sa ospital. So yung iba, hindi inaallow as much as possible, hindi makapunta sa ospital para lang doon sa mga COVID positive as much as possible. Pero dahil lupus siya, autoimmune disease or autoimmune deficiency din yung ang problema niya. So napilitan minsan na
makapunta sa ospital. So ito yung clinical visit niya, no? Dami niyan. Parang sabi ko, parang suki tayo ng mga doktor ng clinical of office at saka ng ospital. So hindi ko na pag hindi ko na i-detail diyan kasi medyo mahaba siya. Ito yung binigay dahil sa lupus niya, maraming karamdaman ang lumabas. Ito yung mga gamot niya na binigay ng mga doktor. Actually dito sa Canada, walang problema magkasakit ka kasi libre yung mga libre ang doktor, libre ang gamot, libre ang ospital. Pero ito yung time na after one year. March 2020 na diagnose siya na may lupus. March 2021, nanotice ko na lang sa asawa ko na nahirapan siyang huminga. So, nahirapan siyang huminga. Ang ginawa namin, nagpapausok siya. Nagpapausok siya para lang matulungan yung paghinga niya. So, yung buong kwarto namin, puno yan ng usok. Kaya sabi ko, minsan every time na papasok ako, ano ba tong bahay natin? Ano ba tong kwarto natin? Parang paktorya na ng China kasi puno, pagbukas mo pa lang lalabas na yung mga usok. Ganon yung na isa sa mga nakita namin nung March. Nakita ko sa asawa ko. Pangalawa, yung kamay niya namamaga lahat dito. Halos namamaga, hindi niya ma-close open yung kamay niya. So in result, ang resulta kahit magtimpla ng kape, kahit magluto ng kanin, kahit magluto ng ulam, kahit maghugas ng pinggan, kahit maglinis dito, wala. Ganun ang senaryo ng ganun ang sitwasyon ng asawa ko. And then yung pangalawa, ang pangatlo. Yung pangatlo. Biglang dumami yung bukol niya sa breast. Kaliwat kanan, yung isa sa kanan niya is lumaki. Siguro kalahati ng kamao natin. So ang ginawa ng doktor, ni drain. Bali kinuha yung fluid doon sa kanang balikat dito sa kanan niya na breast para lumiit, para maigalaw niya yung ano niya, yung balikat niya. So and then after that, ito yung pinakamasakit. Kasi during that time, I work 16 to 18 hours a day para lang makompensate yung financial needs namin. Imagine 16 to 18 hours a day yung asawa ko dito sa bahay kasi hindi siya masyadong nakagalaw. And then, yun, pagdating ko dito sa bahay, wala kang makain, wala kang magamit, siya pa yung magpapamassage kasi namamaga talaga yung mga joints niya. So napakahirap makita yung asawa mo na ganun yung kondisyon niya. At that very moment, every day, bawat uli ko, hindi na tumitingin yung asawa ko. Nakatalikod na lang siya. Kasi tinatago niya yung depression niya sa akin na ayaw niyang ipakita na nalulungkot siya. Na yung sa isip niya na parang inutil na siya kasi hindi niya na ma-perform yung basic function niya or basic role niya as asawa and as a nanay ng mga anak. So yung natatandaan ko lang ito, mga mentors. Third week to fourth week of March, kahit nahihirapan yung asawa ko, kahit nakatalikod dyan, kahit alam ko nahihirapan siya, pero every morning, alam niya na babangon na ako sa bed. Tinatry niya na humarap sa akin. Tinatry niya, nag-iikawos siya na humarap sa akin at magyakap at magsabi na, "Mahal, I am sorry. I have not prepared anything para sa kailangan mo, sa baon mo. Wala talaga. I'm so sorry." And then bigla niya siya ulit ba tatalikod sa akin. Ganun ang sitwasyon ng asawa ko nung March, ngayong March lang. And then, dahil wala din akong magawa kasi hindi pwedeng na hindi ako magtrabaho kasi wala kaming pambayad, wala kaming income, di ba? So napipilitan ako, kahit pagod ako, kahit antok ako, magligo lang ako ng 1 minute, 2 minutes ligo, and then pagkatapos magluluto pa ako ng lugaw para lang may maiwan ako sa kanya. So ganun ang senaryo.
And then bago ako aalis, imagine, bago ako aalis papuntang work, magre-request ulit yung asawa ko, mahal, pwede mo ba ako munang buhatin? Gagamit lang ako ng washroom bago ka umalis. Ganun, di ba? Napakasakit. So, iniiwan ko lang yung asawa ko dito sa bahay kasi wala naman ako magawa, no? So, ganun lang, nagpe-pray lang ako na sana may something na mangyayari na gumaling siya. So, yan yung sitwasyon ng asawa ko. Sorry lang, medyo emotional lang ako. So, nung March, may angel. May angel. May message na may kakilala pala tayo. May kakilala kami nung 8 years ago. Nung kasagsagan ng karamdam ng asawa ko nung March, last week ng March, bigla siyang tumawag. Imagine, hindi namin ka family friend, hindi namin family relatives, hindi namin co-worker, pero sa ibang malayo siya, di ba? So, may acquaintance lang yung mga meeting. Nagpalitan lang ng number. 8 years ago, bigla siyang tumawag sa amin nung March. Na-depressed yung asawa ko at saka depressed din ako kung ano yung gagawin ko. Bigla siyang tumawag sa amin. Sabi niya, Pari Joseph and Marie Raquel, kamusta kayo? Sabi ko, ako okay. Pero yung asawa ko hindi okay. Ano ang sabi niya? Imagine na hindi namin family friend and family relatives. Ito yung sabi niya. Alam niyo na ba yung barley? Sabi ko, hindi. Nakita niyo na ba yung barley? Sabi ko, hindi rin. Wala akong idea kung ano yan. Wala akong idea kung pagkain yan, kung inumin yan, kung gamot yan. Wala talaga akong idea at that very moment. Ha? Ano ang sabi niya sa amin? Tatlo lang. Hanapin niyo. Hindi pwede na hindi niyo makita at hindi pwede na hindi magamit ng asawa mo. Ganun lang yung sinabi niya. So imagine at ganung time, hindi ko rin pinansin, parang wala lang. And then the next day, nagtrabaho ako alas 12:30 ng madaling araw. Napansin ko ang asawa ko nakatalikod, pero umiiyak. Pero hindi ko rin siya pinansin kasi para ina-assume ko lang natulog siya. So ang nangyari, parang nag-strike sa mind ko yung sinabi ng babae. Hanapin nyo, hindi pwede na hindi makita ng asawa, hindi pwede na hindi magamit ng asawa mo yung barley. Imagine. Yan lang yung sinabi niya, parang natauhan ako. Natauhan ako at that time kasi sino ba siya na pilitin ako, di ba? Pero bakit pinipilit niya kami na hanapin? Parang may message. So imagine, yon. At the next day, April, hinanap ko yung barley. Nakita ko, pinagamit ko sa asawa ko. April na, April 2021. Itong barley ang nakita ko. Katulad nito, di ba? Katulad sa picture. So, ginamit ng asawa ko in just one month, imagine. I could not believe until now. Yung taong hindi nahirapan maghinga, ito nakahinga na ngayon. Hindi na siya nagpapausok. Tinago na namin yung parang steamer. And then, yung taong maraming bukol sa breast dati, ngayon wala na. Wala na yung mga bukol na dulot ng cyst at saka yung malaking bukol na na-drain, no? Wala na. And then, ang taong hindi makalakad dati, yung binubuhat ko, ngayon nakalakad na. At nakagalagala na, no? Nakalakad at saka naigalaw niya na yung mga kamay niya. So nakapagluto na siya, nakapaglinis na dito kung ano yung mga gagawin niya dito sa bahay at sa labas, no? So ito. And then dati hindi rin normal yung monthly period niya, 7 months, 6 months hindi dumarating, and then pag dumating, 1 month continuous. 2 months continuous. Ganun yung monthly period ng asawa ko. So I'm very, nagpapasalamat talaga ako dito sa barley na to. So ito pa yung dalawa kong angel. Why? Ito, kilala nyo to. Nagsalita to kanina. Ito yung isang nasa ilalim. Yan yung binibilhan ko ng barley. Si Christian Drist. Taga dito din sa amin.
At itong si Mentor Step, ito, siya yung isa ding angel na nag-discuss about sa barley products at saka sa business side. So, yun. So, nag-start ako nung May kasi ang gusto ko lang, dalawa lang, imagine. Gusto ko lang na may product supply kami dito, na may magamit ang asawa ko para hindi na bumalik yung karamdaman niya. Number two, maka-discount ako. Kasi yung iniisip ko, pag maka-wholesale ako nabili, maka-discount ako. Imagine. Dahil sa tulong ni Mentor Step sa pagpaliwanag, in just almost six months. Magsi-six months ako sa, nag-start ako May 10. Magsi-six months ako July 10. Yung family income namin is almost close to 800,000. And in just almost 6 months, family income namin. So, as of May 2021 up to present, ito na yung asawa ko ngayon. Dati, nasa bed lang siya. Ngayon, naglilinis na siya ng sarili niyang truck. Nag-gardening na siya sa bahay. At saka, ito, nag-cleaning ng pool. At saka, iba-ibang mga trabaho dito sa bahay. So, again, ang masasabi ko lang, be an angel to somebody for illness and cancer recovery and health maintenance. And then be an agent to many for their time and financial freedom. Yun lang. Kasi ako very motivated ako to share this testimony because nagpapasalamat ako doon sa babae na nagsabi sa amin na hanapin yung barley. Hindi namin kakilala. Kaya ako motivated to share this one because I might be an angel to somebody. Diba? Okay. And then imagine, be an angel to many because of the time and financial freedom. Kasi yung dalawa kong purpose dati, to have the supply and to discount, ngayon nadagdagan na para to have a financial and time freedom. Para maparetire ko yung asawa ko and then mabigyan ko ng magandang kinabukasan yung mga anak ko at saka matulungan ko yung pamilya namin sa Pilipinas. So yun lang, mentor, I am Joseph B and I am worldwide. Thank you so much.